Pagkatapos mag-kiss, well, camera on. Ay, kulo. Nice? Okay, I like that. Your face. Okay. The other side. Yeah, very good. Your fingers also. Wipe your finger. Your hands. Yes, very good enough. Very good. Nakadress siya today, mga lalabs. Say hi lang ga? Hi? Thank you. Huh? Murag karaang ano oh, tao kay yan na ikis-ikis yung tiil. It's a bear. Yeah, come na. It's cold outside. It's cold in the opvang. Kita niya ng papa ng ulay. No. Sina. Ala, no. Mag-away ta. Mag-away na naman tayo. Sina. It's nice, baby. Ha? Tugnaw. Dadash doesn't want to wear this one. Huh? You need to wear that, anak. Ah, wala na si kawala. Basta yan dada. Mama sloppy. If dada na, ano? Yeah, no complain na, You look so nice with that one. Oh, you see? Well, pretty. Dada's little girl. O say, magminaldit ako kay, hilak mo na siya. Wow! Yeah? Oh, so pretty. Si Mama do the hair. Yes? I do not know, ha? First time rin yan, pansulog niya mga sanina. Wow. Oh, Mama do your hair. Mama do your hair lang. Ha? Yeah. Dada's not going yet. No, put it down. Okay. Stand up. Raincoat. Tinawag ko na, mami, no? Good girl kayo, oh. Yeah, Dada forgot to put the thing at the back. Smaller interest. Uy, wow, good job! Wow, good job, anak! Gibutang ang bag, dahil ng babay. Kita ka, mami? Kita ka, oh. Gahangin. Magbike pa ko. Hey, Pia. Guining dagan pa, mami. Don't run. Ako yung dagan pang igat, oh. Yung dagan pa, mami. Gigukod pang yan. Kaya mo dagan. Hi, mga lalabs. Good morning. It's Monday na naman.
So, may pasok ako today. Kung bago po pala kayo dito, ako po si Yen. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button if nagustuhan nyo ako. And, nakaalis na sila. Ngayon lang ako nag-vlog kasi, nag-vlog ako kanina kaso lang hindi masyado yung aking face. Kasi nga, nagmamadali ba? Kasi alas 10 pasok ko, tapos alas 8 dapat ako mag-prepare. 30 minutes lang ang meron ako sa aking sarili. Naghugas pa dito, hindi na nga ako makapagluto ng dinner nila mama. Pero maaga ako uwi, 7 o'clock dito na ako sa bahay. So magbe-breakfast lang ako mga lalabs. Teka lang ha. As usual, nag-ano ako. Sira ko to kasi malamig. As usual, nagde-defrost ako ng suman. Tapos, ito pala, binilhan ko si Bana kahapon ng lunchbox. Lunchbox daw dito. Kasi yung isa niya, nasira na, may isa pa siyang green. So, ito, 11 euro to ha. So, sabi niya, wag daw muna yung bibilhin. Pero, bumalik kasi kailangan daw niya. So, hinugasan ko kahapon. Tapos, dito na, tintignan na niya bago niya ilagay yung baon niya. So, pagkuha niya, kinuha pa rin niya yung luma niya na lunchbox. Sabi ko, ba't yan ginamit mo? Sabi niya, kasi iba naman ang dadaling ko today. So, mas maganda daw yun. Sabi ko, ang sakit. Ang sakit para sa akin. Tapos sabi niya, oo nga, sakit sa bulsa. Kasi nga, 11 euro siya yung isa, 1 euro lang. Pero favorite niya yung yung 1 euro. Ay, naku, inom muna ako. Mag-inom muna ako ng kape. Kape na ako. Bago ako mag-shower. Para mainitan yung aking tiyan. So, mga lalabs, madali ang breakfast. Budbud balanghoy, budbud suman. Malapit na maubos to. Siguro mag-order tayo ulit, no? Kasi super sarap talaga. Nakakamiss siya. Ngayon, masarap na to balanghoy. Basta initin ng init masyado. Super init. Sarap. Nakapagbihis na tayo mga lalabs. Feeling maganda na ako ngayon. Kaloka. Gustong gusto ko tong brush ni Sofia ba? To. 99 lang to ba sa Action. Gustong gusto ko kasi kasyang-kasya siya sa bag ko. Maganda yung mga maliliit. So ngayon naman yung aking damit is cashmere. Cashmere ni siya mga lalab. Super warm niya. Ganun may girdle tayo para yung mga taba natin magsi-impress ng ganun. So, pag cashmere siya, hindi mo siya pwedeng ilagay sa machine kasi mag-shrink siya, no? So, kailangan mo lang siya i-hand wash. Meron namang mga instructions sa dito yung mga instructions kung ilang degrees na pwede mo siyang labhan, tapos kung pwede ba siya ilagay sa dryer. Pero ito, pag cashmere, hand wash siya. So, pag dun sa kamay, hang diretso. So, ito, hindi ko din siya plinansya. Actually, kung nakita nyo siya, yung pagkuha ko, talagang kunot-kunot. Tapos, sinuot ko lang. Wala, para siyang plinansya, no? Para bang nakakalaki siya. Yan. So, isi-share ko sa inyo yung aming ancestral home sa Pilipinas. So, yung bahay na yun is, sa father side ko. So, since si Papa lang din yung pinakabunso, siya din yung nag-decide na umuwi sa kanyang ancestral town. So, kaya, dun kami nakatira. And then, ngayon, papakita ko sa inyo kasi maraming ginawa si Papa kasi yung naawa na ako, yung atop bitaw sa balcony namin, hugno. As in, hugno na kung pa sa tao, pimpiang na, ganun na yung dito sa harap kasi nalata na siya ba? Kasi hindi din namin siya pina-repair. Basta madaming story ng bahay na yan. So, yung mga kapatid kasi ni Papa is nasa abroad din yung iba. Tapos yung iba, syempre, pumanaw na. And then, si Papa yung pinakabunso na lalaki, tapos may isang bunso na babae. And then, ngayon nga, naglinis sila, yung Indian mango namin, pinutol na ni Papa kasi daw na, yun nga din, pag yung Indian mango na ganun din sa balcony namin, yung sa atop pa, kaya medyo, siguro sabi ni Papa,
ano na, nilinis niya lahat kasi daw natatabunan na yung bahay, tapos ang ngit-ngit, 'di ba? Ang dilim-dilim. Pero maganda yun siya kasi yung simoy ng hangin din. Okay. Kaso lang, super laki na din nung mango tree na yun. At saka as in, sobrang nasa taas na siya. May mga Philippine vlog ako na baka pwede nyo pong matignan. Andun yung nagkuha kami ng mangga, si Bana ata yung tumulong or ganun. Tapos kasama ko yung kapitbahay kami, kumain kami ng Indian mango. Tapos si Sofia din doon, naligo doon sa labas. Iwan ko kung may kinuha ako. Tapos, so yun. Tapos, problema kasi dyan sa bahay na yan. And then yung kusina pala niya, basta up and down siya mga lalabs, no? So, yung sa taas din, wala nang masyadong, natutulog. Kasi, sino lang naman andun? Mama ko, papa ko, at kayong kapatid ko. So, nasa baba sila. Kasi yung baba din, normally may 2 room siya. Kaso, pina-extend ko yun. So, may part ako doon na pinagawa ko. Matagal-tagal na. So, medyo luma na din siya Actually, hindi pa din siya parang tapos. Kaso nga, wala din kami doon. Ganon. So, parang pag umuwi kami doon kami nagsistay sa may extension. So, sa taas, wala na talagang natutulog. Pag pag may mga tawag nito, pag may mga fiesta, pag may mga gatherings, doon, nagagamit siya na mga kapatid dito na kwarto. Kasi 4 na room sa taas, tapos 2 sa baba. So, pina-extend ko yung parang kusina dati. Tinanggal ko yung dirty kitchen. Tapos, ginawan ko ng extension. Tapos, yung kusina din niya, medyo luma na din. May mga butas-butas na. Kung makita niyo mga video namin dati pag uwi namin kay Sofia. Super, luma na yung bahay. Wala nang labas ng pera para sa bahay. Kasi nga, 'di ba, yung bahay is common. So, tinatry namin yung nabilhin before. Hindi pumayag yung mga kapatid. So, wala kaming magagawa. Pati yung mga anak, hindi na pumayag. Kaya, naghanap kami ng ibang bahay. So, kaya yung new bahay namin ngayon is nasa Oroqueta na yung pinapagawa namin. So, yung ancestral house is maganda kasi yung location niya kasi malapit lang siya sa plaza. Tapos malapit siya sa school, malapit siya sa market, malapit siya sa highway, malapit siya sa dagat, malapit siya sa bukid. So maganda yung place, as in nasa corner house kami. Malapit siya sa mga simbahan. Ganun. Tapos kilala mo lahat ng mga tao. Yun yung maganda, no? Yung mga neighbors mo, kilala mo, malapit siya sa suba. Basta ideal siya talaga. Yung kilay ko ba, ideal siya. So, ngayon, nag-send si Papa ng picture today. So, medyo, syempre, naging bahay din namin yun for so long. And then, their plan is to renovate naman. So, siguro yung, ewan ko kung anong plano ng magkakapatid. Nakakasad na, yung bahay talaga nagde-depreciate, nasisira, naluluma. So, ganun siya. So, si Papa yung ngayon yung nag-asikaso sa lahat. Ewan ko kung anong plano nila sa bahay na yun. Pero at least naman, pag may open kasi siya kasi ancestral home, 'di ba? So, mahirap din na mag-invest ka ng money doon. And then, at the end of the day, hindi pala sa'yo. So, 'di ba, mas lalong masakit. So, yun mga lalab. So, ngayon, maghahanda ako ng aking baon. Hindi kinain ni Sofia yung tinapay. Hindi talaga nagdi-drink. Ito si Sofia, nagdi-diet. Pag sa umaga, hindi siya talaga kumakain. Drink lang. Minsan itlog, minsan isang ganun. Yun lang sa kanya. Okay na. So, naglabas ako ng chicken. Kasi maaga naman ako mamaya. May isda din. Tapos, chicken fillet. Gamitan niya ni Bana. Tapos, we have hot dogs. Yan na lang kainin ni Sofia later. Ayan siya. Hindi na ako maghugas kasi wala ng time dyan. Matagal pa. Malinis na ako. So, ayan siya. So, umuulan pa rin siya mga lalabs. Kailangan kong mag-pantalon. Ito pala yung yung light na pinaggawa ko kay Dada. Yung binili namin. Wow, ang ganda. At least, kaysa dito, super konti lang yung light niyan. Mahirap pag ngit-ngit ba. Ayun, ang ganda. Ganda. Good job, Dada. Thank you, Dada.
ginagawa ko. Wala akong idea talaga. Nakita ko lang kasi ito sa isang vlogger. Maganda. 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey, hey, yeah, yeah. I can control Hey, hey, yeah, yeah. Hi mga lalas! Hi, She's dear. off again. Pagkatapos mag-kiss, well, camera on. He cooked the hot dog pero may plastic. He forgot to get the No, she plastic. forgot to tell me to take the plastic off. I always tell you to. No, You know that there's plastic. You should have taken it No. out. She selected the meat part, the meaty part. So he tried to I took all the peel Yeah, it. I did. So kinain ni Sofia yung hot dog with a little bit of rice. And then what's our dinner? I don't know. You didn't cook. You just need to put salt and pepper there and then put it in the... The rice is done. Yeah. And what are we going to eat now? You said yours is ready. You got yours. Oh yeah, mine is ready. Yeah, you said Ah yeah, yours. I will eat frozen from the last time, the fish and the extra. From the budol fight pa yun. Yes, and the baby, look. Fish there. No? Yeah, that's a fillet. You can eat that one. Then you can cook the other one for curry for tomorrow. Yeah. So here's our baby. Okay, Mama will do that for you. Come. Chips. Here's your chip. Had chips out the top. Not the flips. Wait, I cannot take. And yes, Come on, moment. come on, come on. You want my flips? Then give her the flip. Just a little bit. She will not finish it anyway. You want here, baby? There, Dada. Oh, mine thing, maybe. Maybe the tortilla? Mama's Your chips. Your chips this time. Mine was yesterday. Yours Okay, today. go Dada, open Dada. Go Dada, open. Wait. Go Dada. It's okay. You want this, baby? You want? No, okay. From the bag. Out of the bag. Yeah, shush, look at Dada. Look. Okay, a little bit, okay? Yeah. Hold it, hold it. Hold properly. Mama will follow, okay? Mama follow. Wow, come. Oh, kuy. Dada's going to cook. Okay, come. Dada's going to cook, yeah? Okay, sit down. We will sit down. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 So, since hindi siya nagluto, kasi hindi daw niya alam, di ba? Parang ganun. So, kukuha ako ng pagkain sa fridge. Frozen yung sa extra namin sa budol fight. Meron pa ata. Tilokon, ay, para di sayang, no? Yeah, tignan nyo. I have shrimp. Shrimp. This is the fish. Tino. Shrimp and fish. Ang mukha ng ano. My dada said like that. O kasi parang old na. Sabi niya, yan yung dinner niya. Sabi niya, akin na lang daw yung isda. I was thinking to buy Greeks, but then I said, I had that lot of, yeah. We have also something downstairs. Mama's going to eat with you. Yeah. 시간이 길었어 What you want? 난 네 옷을 또 보고 있어 No, come here. I can control hey, hey, hey. I miss you baby Sarap naman. 좀더 빨리 Na. 이제 웬만해
Tapos gusto niya umakyat dito sa kitchen. Yeah. Say hi. Say hi. Here. Here. Kiss mama. Kiss mama. Kiss mama na. Kiss mama sa please. Kiss mama please. No, no. Ah, you go down. You go down if you don't listen to mama. Okay, kiss din mama. Kiss mama. Ay, kalami. Asus, kiss mama. Di kalami. Humot. Ay, humot kay bibi. Buyag. Pag gusto niya yung damit, ayaw na niya yung ano, upa rin. Gusto niya talaga mag-dress. As in, dress na dress. Ayan mga lalabs. Pagkatapos kong kumain kanina, naglinis na ako ng bahay kasi bukas may appointment kami ni Sofia. And then, para naman may magawa akong iba. So, pagkatapos nung kumain, umakyat ako sa taas, nagbihes, naghilamos, nag-toothbrush, tapos, naglinis ako ng shower. Yung linisin ko lang yung ano na lang, yung itim, yung bilog na lang, yung dinadaanan ng tubig kasi yung mga buhok. Bukas ko na ilinisin. Tapos, namlansya ako. Wala na kayong plansyahin. Malinis na lahat. Bukas maglalaba ako. Everything is clean now. And then, I have my baby here with me. We're going to sleep now? Huh? We're going to sleep now? She's so good. I think ano na, naulian na siya. Okay na siya ngayon kasi ganito yan si Sofia eh. Very, very jolly. Up, no. You're already up. Up and away. Tapos, si Dada nanood ng TV. Dito lang yung cook, hindi ko pa nilinis kasi magluluto daw siya ng yung chicken na na-defrost ng chicken curry. Tapos kami Sofia aakyat na. So, nagsasubay na ako sa taas din. Yung toilet naman, nalinis na din. I think i-end ko na yung vlog mga lalabs kasi si Sofia umiiyak na, no? Gabi na din, alas 9 na. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지